guys! I am inviting you to listen this exciting story. Definitely, you can get a lessons from this. Comment down if it inspires you or any feedbacks about this story. Thanks and stay tuned. Tayong lahat ay may kanya-kanyang kapalaran. Pero hindi lahat sa atin ay pare-pareho ang pinagdaanan. Magandang araw po sa inyo, Kuya Berks, Sir Berks, o anumang tawag sa inyo. Ako po ay napasulat dahil I just wanna share and inspire those people na marahil pare-pareho kami ng karanasan o pinagdaanan sa buhay. Ako nga po pala si Mark, 25 years old, mula po sa Cavite. Bata pa lang po ako, medyo masalimuot na ang karanasan sa aking buhay. Especially noong nag-aaral pa po ako. Di ko po masabi kung dapat ba ako magpasalamat sa mga experiences na yun o dapat ko na lang siyang ibaon sa kimot. Sisimulan ko po ang istorya ng aking buhay nung ako'y nasa grade 10 pa. Kasi sa junior high ko po mas naranasan ang mga di kaaya-ayang pangyayari, unlike nung nasa elementary pa po ako. Bilisan nyo naman ang inyong mga kilos. Kasi malapit na kayong mahuli sa klase. Lalo na ikaw, Mark. Abay, bakit hindi ka pa nag-aayos? Ay, opo, Nay. Mag-aayos na po. Naku anak, bilisan mo na. 'Di ba exam mo ngayon? Sige ka, pag nagkataon na malate ka, di mo na matutupad ang iyong pangarap na maging architect. Oh, ikaw May. Mamayang hapon pa po ang pasok ko, Ma. May meeting pa kasi yung mga teachers ngayong umaga. Kaya di na lang po kami pinapunta ngayon sa school. Berks, si Nanay Maan nilang po ang nag-iisang nagtataguyod sa aming magkakapatid. Siya na lang po ang tumatayong inay at ama sa aming dalawa. Gustuhin ko man pong tumulong pero wala akong magagawa. Dahil isang batang musmusin pa lang po ako at isang batang nangangarap pa sa buhay. Nandito na ako sa school. Sana hindi pa ako late. Nasaan ang ID? Naku po, sir. Hindi pa po ako nagawa ng ID. Gawa po ng bago pa ako dito. Sige, pasok. At tumiretso ka na sa flagpole. Patay. Nasa flagpole na silang lahat. Bibilisan ko pa ang mga hakbang ko. Dito na ako sa huli, lilinya. Okay, grade 10 Sampaguita. I will give you 15 minutes to review your notes for my science exam. After 15 minutes, all of your notes must be closed. Understood? Okay, start now. Ay, salamat. May panahon pa akong mag-review. Teka, saan na ba yung mga notes ko dito? Ito kasi si May eh.
Pinapakialaman niya kasi ang mga gamit ko. Ah, eto pala. Makapagsimula na nga. Oops! Ginulat mo naman ako, James. Oh, bakit? Ano sana? May isusuyo lang sana ako. Oh, ano yun? Kasi hindi ako nakapag-note sa science. Oh, tapos? Ano sana? Manghihiram sana ako ng notes kung okay lang. Pero, di pa ako nakapag-review eh. Huwag kang mag-alala. Ibabalik ko kaagad. O sige. Eto. Akin na. Nako, patay. Sana may sauli niya agad. Mga ka-Berks, ganun po lagi ang excited na sa school. Even nung nasa lower grades pa po ako, hindi po ako makatanggi sa kanila. Gawa po ng sabi ni inay sa akin. Tsaka, bago pa lang po kasi ako doon sa paralang yun. Siyempre, all the adjustments ay gagawin ko. Dahil yun nga, transfer lang ako. Matapos po ang 15 minutes na binigay sa amin ng aming advisor. Okay. Are you ready? Okay. Get your test papers here. Huwag mo na kayong magsimula hanggat hindi ko sinasabi. Oh. Ella, James, John, Chris. Bakit hindi pa kayo tumatayo dyan? Anong hinihintay nyo? Mga ka-Berks, hindi ko na alam kung anong gagawin sa mga oras na yun. Tsaka, di ko rin po alam kung paano sagutan ang test paper sa mga sandaling yun. Lahat ng mga bagay na hindi kailangan sa exam ilagay sa ilalim. Dapat ang makikita ko lang sa inyong mga armchairs ay ang inyong mga test papers at mga ballpens. Okay, you can now start answering. Tandaan ninyo na we are given only 1 hour to finish this exam. Kasi marami pa kayong subjects. Nako, patay. Anong isasagot ko ngayon? Ni isa, wala akong matandaan sa aking notes. Di pa kasi sinauli ni James. Mark, G, Hap, yes. Excuse me, Mark? O, Ella, bakit? Ano kasi, Mark? Naiwan ko kasi yung ballpen ko sa bahay. Ito kasing kapatid ko eh. Pwede ba akong manghiram ng ballpen mo? Pero, Huwag kang mag-alala. Ibabalik ko naman kaagad eh. Alam mo naman, mabilis akong sumagot. Sige na. o sige. Eto, balik mo kaagad ha. Oh, Ella. Ba't nandyan ka sa upuan ni Hapias? Kasi po, ma'am. Nanghiram po kasi si Mark sa akin ng ballpen, ma'am. Ha? Ay, naku, Mark. O sige, Ella. Balik ka na sa upuan mo. Mga ka-Berks, sobrang shock ko talaga sa mga sandaling yun. Di ko alam kung ano ang nararamdaman ko. Tsaka di ko alam kung sino ang may mali. Ako ba na madaling moto o sila na hindi marunong maghanap ng paraan at walang kaplano-plano sa buhay. Mga ka-Berks, hindi pa roon natapos ang ganong eksena. Okay, time's up. James, paki-collect nga ng mga answer sheets together with the test papers. Yes, ma'am. Mark, akin na ang test paper at answer sheet mo.
Huy, dali na. Ito. Naku ma'am, paano to? Pangalan lang ang nasa answer sheet ni Mark. Ano? Naku, Mark. What are you doing? Sa loob ng isang oras, wala kang masagot kahit isa man lang? Ay, naku, Mark. Huwag mong ipagpatuloy ang ganyan. Mag-usap tayo mamaya after class. Okay, class, dismiss. Mga ka-Berks, sobra talaga ang panginginig ko sa mga oras na yun. Hindi ko na po alam kung anong gagawin. Hindi ko alam kung panginginig ba yun dahil sa takot o nanginginig ako dahil sa galit. Biruin nyo, ang tao pang nanghihiram ng aking notes ay siya pa yung taong may kakayahan na ipahamak ako. Hindi ba ang sagwa nun? Mga ka-Berks, to tell you honestly, lahat po ng exam ko sa araw na yun ay wala po akong nasagot dahil po sa aking mga kaklase. Sinubukan kong kunin ng aking ballpen kay Ella pero sabi niya nasira raw dahil nahulog ito at napakan niya kaya tinapon niya na lang sa basurahan. At nagtanong-tanong ako sa kanila kung nakikita ba nila yung plastic envelope na dala-dala ko. Pero ang sagot lang nila sa akin, wala. Di ko kasi nakita sa mga oras na yon ang kumuha ng plastic envelope ko mga ka-Berks dahil po pumunta po akong comfort room sa mga sandaling yun. At pagbalik ko, wala na. Ang sagwa lang mga ka-Berks, diba? Ako yung naghihirap na magsulat, ni halos hindi ko na magalaw ang mga daliri ko sa kakasulat para lang may ma-review kapag ka mag-exam na. Pero ang ending pa ewan ko, may mga taong hindi ko alam kung ano pang pakay sa pag-aral. Siguro yung pakay nila magiging sakit ng ulo sa kapwa nila kaklase. Binalik na nila ang plastic na lalagyan ng mga notes ko dahil tapos na ang exam. At teka, may nakasulat sa likod. Wag na wag mong sasabihin na nanghiram kami sa iyo ng notes. Kapag nagkataon, yari ka sa amin. Ay, makauwi na nga. Mark, wait lang. Mag-usap muna tayo. Po? What happened to you, Mark? I've checked your card and na-surprise talaga ako dahil matataas ang grades mo from your past grade levels. What happened? Po? May nang-aapi ba sa'yo dito? O may umaway sa'yo? Tell me. Wala ma'am. Naiwan ko kasi ang mga notes ko sa bahay. Ito kasing kapatid ko ma'am Pinakapangalaman niya kasi mga gamit ko. Totoo ba yan, Habyas? Yes po ma'am. Bakit pagtingin ko sa plastic envelope na dala-dala mo, may mga notes dyan? Nako, patay. Ano kasi ma'am, nung grade 7 pa kasi ako niyan di ko po kasi ugali ma'am na magtapon ng mga outputs ko. Sige Mark, ganito. I will give you a chance to retake all of your failed exams. At kakausapin ko rin ng iba mo pang mga teachers na i-retake yung mga subjects nila. Talaga po? Nako, salamat ma'am. Berks, kahit papano nabuhayan ako ng loob nung pagkasabi sa akin ng teacher na i-retake ko ang mga failed exam ko. At least, matitake up ko ang mga subjects sa iba kong mga teachers. Masayang masaya ako nun mga ka-Berks na lumabas sa school habang tangan-tangan ang makapasa sa grading na yun. Habang binabaybay ko ang daan papunta sa amin,
May isang pangyayari mga kaberks na di ko lubos talaga inakala at inaasahan. Nadaan mo na ako dyan sa tindahan sa may unahan upang bumili ng ballpen. Baka kasi makalimutan ko bukas. Sana may pera ko. Ito. 50 na lang pala ang naiwan sa pera ko. Ay, pagkakasyahin ko na lang to hanggang Biyernes. Ito na. Malapit na ako sa tindahan. Oops! Wait lang. Saan ka punta? Dyan lang. Sa may tindahan ni Aling Teresa. Teka, may hawak kang pera. Amin na! Ibigay mo na! Huwag ka naman kayong ganyan. Baong ko kasi ito eh. Ano? Ibibigay mo yan o kakalit-kalit ka namin? Naku. Naglalaro na naman ang mga bata dito sa kalsada. Huwag kayong ganyan. Ano ba yan? Bawa naman kayo sa akin. Teka, Sige mga parang may pinapalo silang isang bata. paluin nyo ang kanyang kamay para At mabitawan ang pera. teka, parang si Mark yan ah. Mark! Anak! Hoy kayo! Mga walang hiya kayo! Bakit ninyo pinagpapalo ang anak ko? Ano bang kasalanan nitong anak ko sa inyo? Magnanakaw kasi ang anak mo. Kinuha niya ang pera ng kasama namin. Naku, Mark! Totoo ba yung pinagsasabi nila? Nay, alam mo namang hindi ko magagawa yun. Anak! Mark! Nay, alam niyo namang hindi ko yan magagawa. At di ko rin yan gagawin kahit kailan. Kayo! Umalis na kayo dito! Ano? Aalis kayo? O iisa-isa ko kayong lalagariin? Alis! Mga kaberks, di ko talaga alam kung anong kasalanan ko sa mundong ito, lalong-lalo na po sa mga tao. Di ko alam kung sino ang may mali. Ako ba na hinahayaan ko lang sila o sila na hinahayaan lang nila ang kanilang sarili na makapanakit ng ibang tao. Mga kaberks, ang daming sugat ko sa mga oras na yun. Dahil sa mga palo nila sa akin, buti na lang nakarating si Nanay Maan at hindi nila ako napuruhan. Walang iba ang mga nasa isip ko sa mga sandaling ngayon mga kaberks, kundi darating at darating rin ang panahon na matatapos rin ang lahat ng ito. Pero Berks, to tell you honestly, ni kailanman hindi sumagi sa aking isip na maghiganti. Ni kailanman hindi dumating sa punto na magalit ako sa kanila. Hindi ko alam kung bakit pero okay na sa akin na ako ang masaktan kaysa sa ako ang makapanakit. Alam kong inis na kayo sa akin. Pero wala eh. Sadyang ganito lang talaga ako. Ginaw. Sobrang ginaw. Bakit, kuya? Napakainit mo. Nilalagnat ka, kuya. Okay lang ako, May. Huwag mo na akong alalahanin. Pero, mataas ang lagnat mo, kuya. Sobrang init mo. Teka, tawagin ko muna si inay. Ako, wag mo nang disturbuhin si nanay.
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Na okay lang ako. Kuha mo na lang ako ng basahan. Oo, kuya. Kuya, eto na. Eto na ang basahan. Salamat, bunso. Sige, bumalik ka na sa labas. Talaga kuya, okay ka lang? Oo nga, okay nga lang ako. Berks, ang trangkaso ngayon ay dahil siguro sa mga pasana na tamo ko mula sa pagpalo ng mga batang kalye sa akin. Pero mabuti na lang at mabilis akong nakarecover. Mga kabarks, para lang alam ninyo, mahirap rin kami gaya ng karamihang Pilipino. Minsan, nagiging labandera ang inay namin at minsan rin nagiging kargador sa palengke. Sinubukan ko siyang tulungan mga ka-Berks, pero she always refuses. Kasi sabi niya, uunahin ko raw muna ang aking pag-aaral upang makatapos ako at maabot ang aking mga pangarap. Ang pangarap ko na magiging professional architect. Wala akong magawa nun mga ka-Berks kundi ang ipagpatuloy ang aking pangarap at humarap sa mapanghusga at mapanglait na kapalaran. Hindi ko alam kung paano siya matakasan at ano ang aking kahahantungan. Good morning, Habias. Good morning, ma'am. I call you because I want to inform and congratulate you for being the first honor of the section Sampaguita. Ha? Pero, ma'am, sure po? Para kasing... Yes, Habias. Halos perfect ka sa lahat ng mga exams na tinake mo despite na retaker ka. Alam ko na yung mga nangyari. Basta, Habias, advice ko lang. Just continue kung ano ang nasimulan mo. Don't give up. Masipag kang estudyante. Malayo pa ang iyong mararating. Hayaan mo lang sila na nasa paligid mo. You have a bright future soon. I really sure about it. Basta, wag ka lang sumuko. Yes, ma'am. Salamat po. Mapanglait, The Mark Habi Story. Mga ka-Berks, sa mga sinabi sa akin ng aking advisor, medyo nabuhayan ulit ako ng loob. Medyo na-encourage ako that time na magsikap pa sa buhay. That time, ang kapatid kong si May ay nasa grade 9. Halos pare-pareho po kami ng hangarin ng aking kapatid sa buhay. Ang pinagkaiba lang po namin, ang pagiging guro ang kanyang gustong kunin na kurso. Mga ka-Berks, mabilis na lumipas ang panahon at grade 12 na ako. Sa mga sandaling yun, medyo masayang masaya na ako at medyo nabubuhayan na rin ng loob. Masayang masaya ako noon dahil unti-unti ko nang naaabot ang aking pangarap. Alam kong maliit lang na bagay pero sa kagaya ko na medyo walang kakayahan sa buhay, malaki na ito. Akala ko tapos na ang mga dilubyo sa aking buhay mga ka-Berks. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako tinatantanan ng mapait at mapanglait na kapalaran. Okay, class, lesson please. Our principal is here just because she will have a special announcement.
So please listen carefully. Okay? I will now give the floor to our principal. Good morning, Grade 12 Emerald. Just to inform you, the DepEd is having a contest next week called Drawing Mo, Garbo Mo. The Department of Education needs a representative every school. So, iba't ibang paaralan ang kalaban ng magiging representative sa school na ito. Your advisor will choose from this section to represent our school to compete. Dapat lang, okay? Dapat magaling at creative. Dahil hindi lang garbo ng representative kung mananalo siya, kundi garbo rin ito ng paaralan na kanyang nire-representa. And other than that, my cash prize. So, bahala na ang inyong advisor na pumili kung sino ang karapat-dapat, okay? Thank you and good luck. Okay class, para malaman natin kung sinong may talento sa pagpinta, mamayang hapon I'll be giving you homework to know who's better at pwedeng maging representative. Okay? Any question? Excuse me po. Yes, Habyas. Drawing po ba ang gagawin namin na homework? Definitely, kasi doon ko ibabase ang kakayahan ninyo. Then, I'll bring it to the principal upang siya ang magdi-decide kung sinong karapat-dapat. Salamat po. Berks, sobrang saya ko noon dahil favorite na favorite ko ang magpinta o magdrawing. At least, kung di man ako ang magiging qualified para magrepresenta naming school, mahasa ko lang ang aking hilig. Pagkarating ko sa bahay, nag-isip kagad ako kung ano ang magandang i-drawing. Nagtanong-tanong ako sa aking inay, sa aking kapatid. Yun bang elegant at kaakit-akit tingnan? Alam mo anak, nakadepende kasi sa'yo yan kung anong gusto mo. Tsaka kuya, parang kaya mo naman lahat kahit ano. Magaling ka Loko. Di gusto ko lang kasi, Nay, na humingi ng advice o opinion ng iba. Ay, loko. Hindi ako makatulog Ano kaya ang magandang i-drawing? Alam ko na. May naisip na akong magandang ipinta. Okay na ito. Sobrang excited ko sa mga sandiling yun. Halos hindi ako makatulog. Though, sa next week pa ang deadline at pasahan ng outputs. Pero, di ko lang talaga mapigilan ang excitement. Kasi, noon pa pangarap ko talaga maging registered architect, mga ka-Berks. Anong rason? Simple lang. Mabilhan at matayuan ko lang si nanay ng sariling bahay. At hindi na siya magtatrabaho dahil sa kanyang edad. Wow, kuya! Ang ganda naman ng drawing mo! Perfect! Sure na sure ako kuya na makukuha ka na pambato ng school nyo. Oo nga anak. Alam mo, proud na proud ako sa iyo anak. Teka anak, ano bang tawag sa ganyan? Yan, Nay. Ano yan? Family tree. Nilagyan ko ng magandang view, magandang kulay na attractive. Upang
maging nice sa paningin. Maganda to. Siguro okay na to na no? Ano guys? Wala pa ba si Habias? Wala pa eh. Tagal naman. Parang si Mark na yung papunta dito. Teka, parang siya na nga. At may dala-dala siyang malaking Manila paper. Ano guys, tingin nyo? Yan na ba yung output niya? Sa tingin ko, oo. Kasi parang ilang tupi ata yan. At wala tayong ibang homework maliban sa pagdodrawing. Oo nga no. So ano guys? Ang gagawin natin ngayon, titingnan natin kung saan niya ilalagay ang kanyang output. Tapos guys, pag nalingat siya, alam niyo na kung ano ang gagawin. Okay? Okay. Hay nako, araw na naman ang pagbabanat buto. Pero sige lang, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Alang-alang sa aking 2 anak na porsigido sa buhay. Habang hindi pa nagsisimula ang klase, CCR muna ako. Lalagay ko muna tong mga gamit ko sa upuan. Yeah. Okay, yan. Ay, naiina talaga ako. Guys, ayan na. Iniwan niya na yung gamit niya. Sige. Saan na ang glue at tracer? Nandito sa akin. Sige Chris, ikaw ang maglalagay ng glue sa kanyang drawing. Lah, bakit ako? Si Jan na lang. Hala, bakit ako? Ang usapan lang natin, tagatingin lang ako eh. Wala pala kayo eh. Sige, ako na lang. Tabi. Ikaw Mark, ito ang bagay sa'yo. Ito ang bagay sa drawing mo. Uubusin ko itong glue para hindi na mapakinabangan ang ginawa mo. At para ako ang piliin na magre-representa sa school. Mga ka-Berks, hindi ko na talaga alam kung ano ang aking gagawin. It was the biggest and unforgettable moment sa aking buhay. Sino bang mag-aakala na yun nga ang gagawin ng mga kaklase mo? I was so upset that time mga ka-Berks. Umiyak talaga ako noon mga ka-Berks. I really don't know what to do and what to react when I saw my drawing na hindi na po talaga may tsura. Siyempre that time, alam ko na kung sino ang mga salarin. Pero mga ka-Berks, mainis na kayo sa akin. To tell you honestly, I never felt mad with them. Oo, ni isa, wala akong ginikim-kim na galit. Panghinayang, oo, siguro dahil hindi naman siguro natin maiwasan na manghinayang, lalong-lala na kung ito'y ating pinaghirapan, di ba? Mga ka-Berks, dumating na ang oras ng pasahan ng mga artwork. Siyempre, hindi ako nakapasa. I was asked by my teacher that time, pero ang sagot ko lang mga ka-Berks, hindi ako nakagawa dahil nilagnat ako. Pero sa totoo lang, nasa gilid na ng mga mata ko
ang aking mga luha. Kulang na lang ang lumabas ang mga ito. Dahil siguro sa panghihinayang sa ginawa ko. Sana man lang kung hindi ako makuha, at least ma-express ko ang aking hilig sa pagdodrawing. Pero wala eh. Ganito talaga ang buhay ng tao. May pangyayari talaga na hindi mo lubos aakalain na mangyayari. O anak, bakit? Anong nangyari? Bakit ang lungkot mo yata? Wala to, Nay. Okay lang ako. Talaga anak ha? Okay ka lang talaga. Ha? Okay lang naman talaga ako, Nay. Oh, kumusta ang pag-aaral mo? Yung ginawa mo, kumusta? Pumasa ka ba na ikaw ang competitor ng ibang school? Hindi na eh. O bakit anak? Ang ganda-ganda ng ginawa mo. Oo nga, Nay. Pero may mas magaling pa kasi sa akin eh. Sige lang, Ma. Ganyan talagang buhay eh. Lahat di makakamtan. Pero sige lang, Nay. Promise ko sa'yo. Babawi ako sa susunod. Oh, bakit ka umiiyak? Wala, Nay. Wala. Si May. Berks, matapos ang pangyayaring yun, sinubukan kong makapag-move forward. Kinalimutan ko ang pangit na pangyayaring yun. Mabilis na lumipas ang panahon, mga ka-Berks. Siguro masasabi kong ito na ang pinaka-the best memory and event in my life as a student. That was the best moment in my life I've ever experienced. Congratulations anak! Masaya ako na nakapagtapos ka na. Nay. Hindi ko po umaabot ito, Nay. Kung di dahil po sa inyo. Kaya maraming salamat talaga, Nay. Sa tiyaga at sakripisyo sa aming magkakapatid upang pag-aralin. Naku, wala yun anak. Mga anak ko kayo, kaya responsibilidad kong ibigay lahat ng makakaya ko. Congratulations, Kuya. Nako, maraming salamat, Bunso. Ikaw rin naman eh. Next school year, graduate ka na nga. Oo, Kuya. Kaya gagawin ko ang lahat para maging kagaya mo na isang summa cum laude. Shhh! Huwag kang maingay. Nakakaya. O ano? Tara na sa bahay. Sige, Nay. Let's go. Okay, let's go! Mga ka-Berks, masayang masaya ako noon, lalong-lalo na ang pamilya ko. I know this is the first step to reach my goals and to reach my dreams in life. I know this is it. Alam ko na heto na ang perfect na pagkakataon upang matupad ko ang pangarap kong sa buhay na magiging professional architect. Ay, mga ka-Berks, akala ko yun na yun. Akala ko tapos na lahat. Pero di pa pala. Mr. Habias, sorry, but you are not qualified in this company. You are not fit in this workplace. Ang dapat mong gawin ngayon ay
ang maghanda dahil ikaw ang gagawin kong manager sa kumpanyang ito. Po? Pero sir, O Habias, alam ko na hindi ito ang course mo. Pero kayang-kaya mo to dahil magmamanage ka lang ng mga tauhan at mga architects naman ang imamanage mo. So, related pa rin siya sa kinuha mong kurso. pero sir, bakit ako? Newly hired pa kasi ako sir eh. Alam mo Mr. Habias, ikaw ang isa sa mga hinahanap namin. Ang mga ganyang karakter ang kailangan namin. Kaya simula ngayon, magiging isa ka na sa mga managers sa kumpanyang ito. Thank you po talaga sir. Berks, talaga nga naman. May mga swerte nga rin pala sa buhay, no? Sa kabila ng pangit na pangyayari. Meron at meron rin palang darating sa buhay mo na hindi mo aasahan. Mga ka-Berks, naging manager ako sa isang pinakamalaking kumpanya dito sa Cavite. Sa una, medyo mahirap dahil hindi ito ang field of work ko. Kaya medyo nangangapa pa. Pero kalaunan, naging okay naman ang takbo ng kumpanya sa aking pamamahala. Sir, ito na po yung sketch patungkol po sa bagong mall na gagawin dito. Thank you Chris. Teka, saan si James? Nasa labas po sir, nagmemerienda pa po. Sige Chris, please tell him na papuntahin siya sa HR. Yes sir. Okay, you may now go. Thank you sir. Excuse me po. Sir, good morning po. Good morning sir. Good morning. May bibigay ako sa inyong sketch. Ang gagawin nyo lang, pupuntahan nyo lang ang mismong site. Tapos, illustrate nyo ito para magawa na natin ng mga design. Okay? Take note, malaking building yan. So, dapat nakadetalya lahat ang mga design na gagawin o ilalagay. Nakuha? Siguro natatandaan niyo pa sila. Sila yung umalay pusta, nangapi at nangungutya sa akin. Sila yung dahilan kung bakit hindi ako nakapasa ng outputs sa contest para sana magre-representa sa school. Pero okay na yun. Past is past, ika nga nila. Naging employee ko ang mga classmates ko noon at talaga nga naman no. Tiniming pa na sa department ko sila mapunta. Just like me, they were also shocked when they saw me. Kasi ako rin ang nag-interview sa kanila. Mga ka-Berks, ang buhay ko sa mga oras na yun ay masasabi kong okay na, solved na lahat. Napatayuan ko rin ang sariling bahay ang aking inay. Ang kapatid kong si May ay naging supervisor na rin ng isang pribadong eskwelahan. Talagang masayang masaya na ako ngayon sa buhay ko. At least natupad ko na ang mga pangarap at pangako ko inay na ibibili at ipagtatayo ng sariling bahay. Congratulations, Kuya! Beb, I'm so proud of you.
Hindi mo talaga iniwan si kuya despite of ups and downs. Thank you, May. Proud na proud ako sa kuya mo. At sobrang proud na proud din ako dahil nagkakilala kami. Congratulations, anak! May sarili ka ng pamilya. Alam ko namang magiging huwaran kang haligi ng tahanan. Maraming salamat, Nay, sa mga suporta niyo sa akin. Huwag ka mag-alala, Nay. Kahit may pamilya na ako, asahan niyo na nasa tabi niyo pa rin po ako. So ano? Kainan na! Sige, tara. Let's go! Every day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar for a lifetime of our love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. Mga ka-Berks, ika nga sa isang famous writer, don't give up in one difficult situation because each situation has its own solution. Maraming salamat po sa pagbasa at sa pakikinig ng aking story. Sana po ay may na-enlighten ako kahit papano. Sana po ay nakapagbigay ito ng inspirasyon, especially those people na pare-pareho po kami ng sitwasyon sa buhay. Basta, ang mapapayo ko lang po, kung may pangarap ka sa buhay at determinado kang maabot ito, kahit na anong mangyari, huwag na huwag kang susuko. Dahil ang kapalit niyan ay ang tagumpay na matagal mo nang inaasam-asam. Ako po si Mark Habias, ang inyong kakwentuhan.